Eto na! Ang pinakamalaking box at sobrang ito yung kina-excite kong buksan. I'm so excited. Let's open it! Oh my gosh. Looks like it's my birthday. I'm so happy. Hold on, let me open this one. Ang saya-saya mag-unboxing. Ang saya-saya. OMG. What's this? Ang ganda! Ang taray naman nito! Oh, ang ganda ng packaging. It's pink! Ubus na yung oras natin. Bubuksan ko na siya! Wow! Wow! Hala, ang dami! Hala, ang dami! Wow! Wow! Hala, parang birthday ko. Loki! There's a necklace! Wow! Wow! Hala, feeling special. Ang special ko naman. Wait lang, mamaya itatry ko yan. Meron pa, ang dami. Oh, ano, pack. Oh, pack. CPCG oil. V&M Naturals. Ang dami kong nakikita magandang review dito sa product na to. It's clear white rosy. This is Emo brightening cellulose scrub. It's a scrub. And another soap. You deserve the best. Uy guys, ang dami kong nakikita magandang review sa product na to, in fairness. Na-excite ako gawan to ng review. And Under Armour. Pampa-whitening ng Kelly. Wow. Uy, ang dami. Thank you. I feel so special. Parang birthday ko talaga. Oh, nakakatuwa naman. Ayusin ko siya ulit, tapos papakita ko siya sa inyo. Ang ganda. Thank you po.